Magandang araw mga kakusina. Ang gagawin nating recipe ngayon ay sabaw na ulam pa. Ito ay ang Misua Bola-bola. Tinatawag din ito ng Almondigas noong unang panahon. Ang mga ingredients natin, meron tayong miswa, meron tayong pechay, tinadtad na pechay, o maaari din tinadtad na dahon ng sibuyas, o patola, kung anong gusto natin. Meron tayong isang iklog, meron tayong giniling na karne, bawang, sibuyas, salt and pepper, at konting harina. Mga kakusina, ang unang gagawin natin ay paghalo-haluin natin ang ating mga ingredients. Una, itong ating giniling, lalagyan ko ng isang iklog. Yung ating asin, pepper, at saka natin i-mix mabuti until blended. Maglalagay tayo ng konting flour, about 1 tablespoon. A little more of flour. Lagay ko na lahat. Yeah. Ngayon, gagawa tayo ng bola-bola. Kung ang ating mixture ay hindi pa masyadong tuyo, maaari tayong maglagay pa ng harina. At ang ating lalagyan, sprinkle din natin ng konting harina. Huwag naman masyadong maraming harina kasi matititigas yung ating karne. Pipirituhin na natin ang ating bola-bola.
bola-bola, maaari natin gawin ahead of time para mabilis ang ating pagluluto. Maglalagay po tayo ng konting mantika. Yung pinagpirituan natin. Bawang. Lagyan ko yung bawang, saka yung sibuyas natin. Saka tayo maglagay ng broth o kaya tubig lang, water, maaari din. Para mas malasa, maglagay tayo po yung, kung may tira tayong broth. Yung iba naman, sa ibang lugar, gumagamit sila ng mga cubes, ganon. Pero tayo po, chicken broth na lang ang lalagay natin. Maaaring plain water din siya. Tsaka natin siya pakuluin. Ito po, may 5 minutes na. Tingnan natin. Ayan, kumukulo na siya. Ilalagay na po natin ngayon ang ating bola-bola. Isa-isa, dalawa-dalawa. Ayan. Lagyan natin ng asin. To taste. Paminta. To taste din. Ang iba po, inugasan muna nila yung miswa nila bago nila nilalagay. Yung mga matatanda. Pero yung ngayon, dahil nakabalot po yung ating miswa,
maaaring diretsuhin na natin lang. Huwag na natin basahin ng tubig. Inugasan po noong unang panahon kasi naka-expose yung miswa. Ito po recipe ito, na modified lang, pero namana natin ito sa mga Chinese. Lalagay ko na ang ating miswa. Huwag pong masyadong overcook kasi mas masarap siya. Sandali lang siya. Lalagay ko na rin ang ating pechay. Kung anong gulay na gagamitin, yun ang ilalagay na natin po at this point. No? Maaari din po tayong maglagay pa ng water kung if needed, no? Kasi na-absorb po ng miswa yung water, yung liquid. Almost done na ito. Tingnan po natin kung tama na yung timpla. Ayos na siya. Plating na tayo. Ito, tapos ng ating miswa, bola-bola. Di ba napakadaling gawin, mga kakusina? Ito, meron ka ng sabaw, meron ka pang ulam. Maaaring serve ito sa hapunan, sa merienda, o sa lunchtime. Muntik ko na nga palang makalimutan, mga kakusina. Kaya napakasarap nitong ginawa natin at napakadaling gawin kasi gumamit tayo ng local pork. Ugaliin natin gamitin ito para hindi tayo mahirapan sa ating pagluluto. Ito na ang Almondigas, miswa bola-bola, cooked from my kitchen to yours.